Isang bote ng tubig, isang dolyar sa tindahan. Sa gym, 2 dolyar sa kiosk. Habang basa pa ang towel mo sa balikat. Sa paliparan, 3 beses mo pang hahanapin. Sa screen ng gate na nilipat. Sa loob ng eroplano, singil na parang ginto ang halaga. Pareho lang ang tubig sa bote, pareho ang takip, pareho ang lamig. Iba ang presyo sa resibo, iba ang halaga kapag nauuhaw ka. Pero sa isang lugar, barya lang sa kabila. Pambayad na ng pamasahe pa uwi. Hindi nagbabago ang laman, nagbabago ang pwesto, nagbabago ang tao sa harap mo at kung sino ang may kontrol sa pila. Kapag hindi ka napapansin, hindi ibig sabihin na wala kang dala. Minsan nasa maling mesa ka, nasa kwartong puro sigaw, nasa meeting na ang hanap ay pangalan, hindi gawa. Hindi ka sira, hindi ka kulang, baka hindi ka lang naipwesto sa lugar na babasahin ang bigat mo. Kaya kung dumating yung araw na parang hindi umaabot ang pinaghirapan mo, huwag mong unahin ang duda. Tanungin mo muna ang sarili mo, anong klaseng merkado ba to? Kasi ang isang bote ng tubig pwedeng mahal sa airport, pwedeng mura sa kanto, pwedeng libre sa tamang tao. Kung tama ang pagkakataon, mismo ang halaga mong lalabas. Kapag nasa tamang pwesto ka na, mas malinaw ang dating mo. Itigil mo na ang pagpilit, hanapin mo ang lugar na may saysay sa'yo. Iyon mo ang lakad sa ambisyon, huwag ubusin ang oras sa pag-aaliw sa mga taong hindi pa handang sukatin ka ng tama. Kailangan gumalaw, minsan kailangan umalis, para umangat, para tumama sa susunod na level.